Ikaw, kami. Nandun kami, oh. Hey, guys. Ada yang bunga ada yo. Oh, go salad na. Damo na sa amin isa makakilo ito nga. Sagol ka lang na. May 20 ka lang. May 20 ka lang da. Dayo ka. Ang diyan sa Munite, 100 ang 1 po. 400, 100 ang 1 po. 100 ang kilo. Pila na tanan ang Bali, Ito sa bala ko bilihan to. 20. 180. Yan kilo. Gusto pa hindi siya. May, dahil may nagkain kanya 57. Barato na nakatama. 400. Ada namin pinagdadala. Balik kasi na ito. Balik siya. Pinangamit sa bulsay. Kailangan. ganang mawala.